Hello friends, this is Eden from Eden's Kitchen. Today I will be making strawberry cheesecake. Here are the ingredients: digestive biscuits, butter, strawberries, condensed milk, whipped cream, Philadelphia cheese, and gelatin powder. Ito pong gagawin nating dessert na to, no-bake strawberry cheesecake po siya. Kaya kahit wala kayong oven, pwede nyo siyang gawin as long as na mayroon kayong refrigerator. Okay, first, uunahin natin ang ating digestive biscuits. Yan. Okay. Okay, ito po yung ating digestive biscuits na ginawa natin. Okay, second, ito naman po ang ating melted butter. I-mix lang ng ganito. Better by hand. Okay, na-mix na po siya ng properly. And then, ilalagay po natin dito sa ating form na pan na to. I-press lang po ganito, no? Dapat po pantay siya yung pagkaka-press niya sa baba. Okay. Ngayon po, ilalagay ko muna sa refrigerator habang ginagawa natin yung other ingredients, no? Okay, third, i-prepare natin itong ating gelatin powder. Ilagay natin dito sa ating baso. Maglagay po tayo ng hot water. At i-mix natin ng thoroughly na ganito. Yung walang buhol-buhol. Yan. Okay. Okay, i-set aside po natin ito. Now, i-prepare na po natin itong ating Philadelphia cheese. Tsaka itong condensed milk. Okay, i-mix po natin ng ganito. Dapat po yung ating mixture very smooth. Ngayon, ilagay po natin itong ating gelatin. Mix again. Okay, now, iset aside natin ito. Lagay po natin yung ating whipped cream dito. Kuha ko. Okay, now, mix po natin ito dito. Yan, i-mix natin po ito pong whipped cream natin dito sa ating mixture. Kaya lang po very gently. Otherwise, magtutubig siya. Yan. Okay. Okay, set aside po natin ito ulit. Okay, ngayon po itong ating mga strawberries. Again, mag-iingay na naman po. Okay, ngayon po, i-mix natin itong ating dito. Yan, dahan-dahan lang po para mag-incorporate lang po itong ating mixture. Wow, ang ganda ng color. Okay, ganun lang po siya kasimple. I-set aside po natin ito. Now, ito po yung ating prepared crust. No? At ilalagay po natin ito dito. Yan. Oh my God. Look at the color. The color looks beautiful. Okay, ngayon po, takpan natin ng aluminum foil.
Okay, it's done. Store po natin itong ating cheesecake sa ating refrigerator for 6 hours or overnight. Kaya tomorrow, magkikita po tayo uli para makita nyo ang ating finished product tomorrow. Okay guys, ito na po siya pagkatapos ng kanyang overnight sa refrigerator. Okay. Ngayon, i-arrange po natin. Ayan po ang ating finished product, strawberry cheesecake. Sana po nag-enjoy kayo. Thank you so much and see you next time. Bye!